What's up mga kamilyonarya kong mamis and daddies? Tara at maglinis ulit tayo! Sa sobrang lamig ngayon dito sa Baguio ay naku ang hirap magkikilos. Ang hirap din maglaba kaya ayan naglinis na nga lang din ako. At habang naglilinis nga kami dyan ni Arkidandan ng kanyang laruan etong at may dumating nga kaming parcel. Ay naapo, storbo, charis. Sa sobrang excited ko nga at alam ko naman din na ito yung cortina kaya ayan nga't binuksan ko na. Ay naapo hindi naman ako nagsisi dahil napakaganda. Syempre binasi ko na naman sa magandang kulay ng taon. Yun rin ba nagbabase sa kulay ng taon yung mga cortina nyo? Ako kasi binabase ko rin sa magandang kulay ng taon dahil alam nyo na, mas maswerte. Syempre, wala namang mawawala kung maniniwala ka, diba? Basta sasabayan lang natin ng sipag at tiyaga, ganun. Eto nga ulit green yung kinuha ko dahil alam nyo naman ang green, diba? Pera. Syempre, hindi rin naman to nawawala na kulay dito sa aming bahay. Dahil nga itong kulay nga ng bahay namin ay white, brown at saka nga green. Tamang-tama nga talaga itong kinuha ko dahil nga napakaganda. Mas makapal nga rin pala ito kaysa yung dati naming kurtina ngayon na brown. At in fairness ha, mas mura pa nga ito dahil 150 lamang. Yung kulay brown na gamit namin ngayon ay 176. Yun nga lang medyo mas mahaba nga lang ng konti. Pero ito mas makapal at saktong-sakto nga sa klema namin ngayon dito sa Baguio na napakalamig ay naapo. Kaya ayan kahit bagong dating at hindi pa nga nalabhan ay ilalagay ko na nga. Ay naapo lilibagan muna namin bago ko lalabhan kasjay. Lalong-lalo na nga sabi ko sa inyo, ang hirap talagang maglaba ngayon dito sa Baguio. Parang may ice na lang talaga yung tubig, ganun. Kaya naman, ilalagay ko na nga lang muna at lalabhan ko na nga lang ito kapag hindi na nga masyadong malamig. At tada, ito na nga at naging earth color na nga yung bintana namin. Kulay puti, may kulay brown at may kulay green, o diba? Pero syempre, hindi pa rin yung aesthetic dahil tignan nyo naman ay naapo, napakakalat ng bahay namin. Basta talaga may bata, dyan sila masaya sa pagkakalat. Naapo, hinayaan ko na lang at ilalagay ko na nga lang tong isang kortina pa dito sa may kwarto namin. O, diba? Milyonarya, magpapalit na naman ng kanyang kortina. Charis. Ay naapo, charis lang. Itong at nailagay ko na nga rin itong aming kortina na green na green. Ay, basta para sa akin pang milyonarya na yan dahil nagagandahan ako sa kulay at saka sa tela. Pero ganun pa man, ayan, may bata pa rin umaeksena dyan. Ay naapo. Syempre, kahit saan talaga ako magpunta, ayan, may bata talagang sunod na sunod sa akin. Parang palaging nawawala kapag hindi ako nakikita. Ganun. At ito na nga yung hindi static na side ng aming bahay ay naapo. Napaka-colorful dahil nga sa mga laruan at saka chart ni Arkidandan. Ganun pa man, hayaan nyo na nga lang at tara't magpainit na nga lang tayo ng ulam. Abay tanghali na rin, kailangan na rin kumain. At syempre, ito na naman kami, puro pangat na ulam. Puro pangatlong init na, ganun. Paano ba't nag-take out na naman kasi ang Daddy Dandan ng napakaraming chicken at saka liempo? Ay naapo, lechon manok lang naman yan at saka liempo. O, diba? Milyonarya, napakarami na naman ng ulam namin. Kaya naman, thank you so much Lord talaga sa aming blessings. At syempre may sinigang din kami dyan dahil yung isda nga lang yung gusto ni Arkidandan. Dahil nga kami ay milyonarya, ayan, may pa-clubhouse pa nga kaming tinapay ay naapo.